5. Magandang kilo. 20 sa na, bukas na 20. Oo. Parang 20. Kuya man na nga ni araw mo. Ang gusto kami natin kita. Nakuya ng om. Ano ini? May lala kay ako. Thank you. Kung daan po, isa na. Bago ko yan. Yan, dalawang bolt. Sarap ito ba? Dalawang bolt. Uwi na may barana. Makanta na mo. Hindi, may isarap ka ba nga?
Yan. Hindi mo na ikaso. Yo. Ikaw ba kasi? Sarong kilos ng gabi nasa mo. Ano daw? Ikaw ba nga? Ako na naman ang kabanga. Dito na lang ka ba nga? Tama na ito. Yan, so. Yan ka ba nga? Ayan. Hindi mo makapalya pa ni Jesse. Ayan ang makalo. Hindi talaga ito eh. Wala tulog. Ika na, boy, ano boy, kabarami dyan. Ba't makulog ako? Mabalik na naman. Ano ba? Arena. Arena. Sa ano lang ka ba? Yung masala. Ano lang? Ay, wala na. Bakit lalo naman? Arena lang. Sabi ni Pamik. Balik lang. Kaya pareho lang. Aha. Tidak ka ba nga? Uso, nagpapareha pa kayo. Basta niya. Hindi sila. Hindi naman sa naaraw ka. Ito nagpapareha. Kaya ka ba? Ay, sarang kilo da. Hanggang to. Dito, ang ka ba nga? May discount na nga na pag sarang kilo da. Para niya kami mansa ng luwa. Kabanga, mansa ng luwa, mansa na kami. Laos ko sa lahat ko, okay naman niya ko. Hindi na talaga mabakang tisira. Bukan, may nawalat man naman natin. Ang ano ko naman, at siya, nalaw niya. Alas 4, kaya may tayo nga naman dapat. Prito. Sa tao na ano, prito. Yan ka pati may sabaw-sabaw. Dali. Ako nagsubo niya. Nabot ko ba makulugan ko? Yan naman, background. Dito wala namang board. Sabi, arena, ako ko naman. Ikaw? Kabasa. Dong pidado. Yeah, ay.
Long siguro. Tidak mo dyan, tara. Kaya nga pinilig sa mga... Di ba ka mataas? Teka naman, dito ba? Ano ako ka? Sila na si Don Boy. May tibag nga po. Alam mo, may ipa o. Alam mo, nasibugog ka pa lang. Nasibugog, tapos yung... Uli nilaw. Ladong ko. Sabi ko, subuhan na ba ako dito nga eh.
Pagnawan. Ay, yun, magkana. Oo. Hindi mo naglabot. Pero trata siya kayo. May kilo na po kaso. Pag 2 kilo, lamang yung 2. Pag 2 kilo, sakto. Pag 2 kilo, 2 kilo. Ika ay kami. Ang pagkitrabaho ay gulat. Jadi ko, kapag dinigin ka, talagang ano ka. Ay, mataklaw na buhay. Ano, 2 kilo ang mayang ka ito. Para sa 2 kilo. Ano man siya? May hilang ba? No? Ha? May hilang po, picture ko, nag-iwang. May hilang ito? Hilang yung trabaho, EJK. O, yaon siya nung tira dyan. Talaga pa yung ay boy. Pero pag 2 kilo. Ano? Very... Dapat tayo maglampas sa 2 kilo. Kilo na mga kabahan. 160 kilo. Ano na? Sige na, madala ko na. Will dumaan. Diba? Magayon, so, ano, Digital? Ano, madam? Okay, legal po. Sino yan, boss? Ayun. Legal talaga ito yan. Pwede ba dali yung mga sandal? Sandal sa ay, 170. Alin sa kain ko? Ha? Alin na tayo ko? Alin na. Nalagaw ko na marami. Alin yun na ini? Oo, tawag ko ang logan. Kung matang marami. Saan mong oil? Tawag mo mong oil. Pagkaan, malagaan. Durat. Lamang mo dyan. Gusto niya. Pero tayo mo na yun. Yun ha, nagtatawad pa. Hindi nga baga paktigar. Wala kang paktigay mo, tiginit. Hindi nga bisa mo. Isigan mo din. 2 kilo. Tama mo ninikilan mo? Ano nga ni, kinipinitan ko baga dyan ka challenge. Mula. Kaya ka ba sa Franco lang sana. Pero ako sa lang binara na ako. Sinulog dito. Ito na, sa turingan. Ay, turingan. Kung gusto ba kumano. So, pidas. Isingan mo dyan. O, 2. Hindi na lang. Dito. Ay, lamang. Ay, di, mas kilo ha. Ayun na.
2 kilo. Oo, doon sa 2 kilo. Lamang manahan sa kuya. Ay ba, ito 2 kilo ba mga 2 kilo? Tingin ko lang na. Sino mo ba? 1.5. Sinabi ka ba? Ano? Ano, Matt? Ano, Matt? Wala ng talong? Eh, sa pulong gara kung gulad mo mali. Sayang guys. Pwede man ka na bali. Sige na. Diba, isa balikwat ka. Salamat bali. Thank you. Bali, Ayo, ito super sa akin. Ang mangyayari. Yan panalabangan daw. Inilo ko, lamang mo man ang bull. Dati, lamang talagang bull. Kilo. Pero mo siya nandiit, mga ko. Pero ko ito nga, kay ko kay Salite, nag-chocolate. Iya ka, siguro talaga. Oo. Ay, duwa na. Beres na kawan. 2 kilo. Aman, hindi pa yan ko ba? Pakalo lang sa'yo. Dahil na. Dahil mo na sana. Ito ko yung halaw. Uli ako ka, Sego. Ha? Uli yun. Iya. Dahil mo na sana. Pero makurago sa'yo na din, ha? Pagkitakan mo ko rin. Oo. Ano na lang ko rin. Pero makukita ko naman na rin. Pwede sa ulit mo. Dahil na. Thank you. Nagiligan na lagot sinuhan mo. Ade, kayo,
ano mo pa lang. Kasi, buto na siya. Bigas mo. Bigyan ko tayo sa lawking ko. Karamang pati pa. Ito yan ha.